Samsung Karang parang maraming salamat po sa maraming more. Thank you very much. Sa 4 million yan, maraming salamat sa inyo. Falcon White, Cutie 5 Vlog, maraming salamat po, ma'am. Pasok. Thank you very much. Tawa po kayo ng bahay yan, mga kaibigan, para mapin natin. Maraming salamat po, ma'am. Cutie 5 Vlog sa papasok. Thank you very much po. Maraming smile, shout out pare. Mga kumaring chip. Kumusta ka man diyan, kumaring chip? Sige po mga kaibigan. Sa mga busy po dyan, ingat-ingat po sa inyong mga work. Si Ramadan ngayon, lalo na sa Middle East. Ingat po kayo dyan. Update lang po tayo mga kaibigan, kay medyo matagal tayo din naka-live. Tamsakos, and maraming salamat po, Ma'am Laveritz. Thank you very much sa iyong pagpasok. Sa aking course na market, maraming salamat. Ayan, shout out all here. Ayan, maraming mga shout out. Guwapo. Hanggang maraming mga guwapo ilang paso eh. Walang tulog ang mata, pati naman. Laki na. Gusto kong market dyan, may ganap pa dyan mga kaibigan, nakapin. Nagigising mo lang si Ricky. Oh, ma'am, nagigising lang. Kamusta po kayo? Sa inyo po nakadikit dyan kay ma'am, Cutie 5 Vlog. Dikitan niyo po yan mga kaibigan. Malita po yung bahay niyan. Parang Ismail, baka gusto mong ayudahan to si Cutie 5 Vlog. Marami ka dyan eh. Baka ng bahay mo ma'am, Cutie 5 Vlog para malikitan ka ng ano, kaibigan natin. Ismail. Ang bait po yan siya, matulungin na yan. Music tayo para may lingaw konti. Bluetooth mode. Mamo Cheese, thank you. Yormi, thank you. Busing Yormi. Connected. Maraming salamat, Marimara. Happy mot para rin ka. Mot. Mumot.
4 months na pala ikaw, Marimor. 4 months na pa tayo. Salamat ha. Sa 5 million yan, maraming salamat sa inyo. Bakit? Wala na si Ma'am Ambragan. Hindi ah. Wala akong hinay. Bakit na automatic yun? Hindi ako nag-hidden ng computer. Automatic siya. Sa YouTube. Wala man ako ginawa ah. Hindi ko alam yun, Ma'am, ano ah, Ma'am Ana Bragan. Hindi ko pa alam yun. 300 seconds pa naman. Grabe. Asli, Nicole ko na mga kamusta ka, baby? Country Boy Magic, shout out sa'yo, sir. Maraming salamat sa pagpasok ka. Sa gusto pong magpaano dyan, baba ng bahay, baba lang po kayo mga bahay dyan. Mama na Bragan, hindi ko ano yun. Gusto sa dyan, hide yun. Mrs. Delivery, kibat. Pati kayo, no? Kay QT5 Vlog. Ba't yun, no? Ba't na ganun? Pati kay, ano, QT5 Vlog. Ano ba yan? Ano ganun? Sorry po sa inyo mga kaibigan ko. Hindi ko po sinasadya. Yan po si Country Boy Magic mga kaibigan. Dikitan po natin yan. Kahit hindi na po kayo, review nyo lang po yung ano niya. Message niya. Yan, may premiere siya in 4 days mga kaibigan, si Country Boy Magic. Yan po, nakapasok na po ako sa bahay mo, Sir Country Boy Magic.
Lovely Rich, meron shout out po from Country Boy Magic. Sarang, harang, ayan si Sarang. Franz Case Migo, shout out Migo. Ay, salat Migo ah. Ma'am Melanie Camino, shout out po. Marang thumbs up, maraming salamat Abiman, Toto, shout out yan. Bossing Jinli, Yormi Tamir, ayan. May ano po si Bossing mamaya, promote po natin. Live po, live. 100 minutes. Sana 1 million po yan. Maraming salamat ha. Ayun po mga kaibigan na may ano po yung mahal ating kaibigan mamaya na may live. Yan po yung bossing ng Spirit Lab po. Si Chinley Abiharon. Saka si Triple Genius Vlog rin pala. May ano rin pala. Mahal natin mga kaibigan. Si Triple Genius Vlog. Isang oras na ako mga kaibigan. Last on. You are unique. You are wonderfully made. Si paring Ismail kanta siguro to. Shout out, paring Ricky. Pre, kamusta ka man dia, pre? Love Heart. Sige lang dyan sa lahat. Dyan sa baba. Paano po sa nakapin mga kaibigan? Tamsak po. Si Maring Nilesville. Yan, makyat. Upcoming live of Miss Chinley Abiharon. Founder po ng Pare Mael, kanta na, sabi niya, Maring Jundo. Maring Mor pala. Si Triple G Mix Vlog po mga kaibigan, may live din po mamaya. Mahal natin kaibigan si Triple G Mix Vlog, may alas 11. Good, 1, 2, 3, 4 yan sa atin. Paring Murano, shout out pre.
Yan, bro Bolano, may live shout out, bro Bolano. Ang akong amigong nagwapo. Ismael, kanta na pare. Hindi. Hindi lang muna ako kakanta. Ano? Parang, Kanta na pare ba? pare, hindi lang muna ako kakanta pare, no? Makinig lang muna ako sa inyong kanta dyan, pare. Walang kanta. Hindi ako kanta pare kay kasama ko dito ba? Muslim. Ganun ba? Sige lang pare. May Respect, delivery pare, kami respect ngayon lang sa tayo. motor. Sige pare. Bye, Fran. Yes. Salamat, pre, ha? Bye. Country Boy Magic, maraming salamat po sa iyo pagpasok dito sa live ko, Country Boy Magic. Ma'am Neil Biles. Shout out, Ma'am Neil Biles. Yan. Maring Nerds, magsalita ka naman dyan. Yan, nagpapatuloy si Senior Yorme ni. Junior. Ayun, no? Ay, si Boss Senior niya. Pare, paano ba mapag-play? Paano pa gawin mo pag Mag? Yung magpakulay pare, Ayun, paano Ben. ba yun, pare? Danharang, ayan. Hindi ko alam. Danharang na daw Hindi ko sabi alam, ni pare. Bulano. Kaya subukan ko nga, maki-issues nga ako dito. Kung sa member lang, ano yun, tawag yun, dapat may load ka. Ganun ba pare? Alam Okay. ko yun sa member eh. Iwan ko yung sa mga palipad-lipad, di ko pa alam eh. Hindi pa kasi nalamanan yung Gcash ko eh. Oo Hindi nga, ko sa na-approvean. ano sa kanang sa member parang ano pare, yung mayroon kang regular load, ayun. Sa member, Oo, hindi ko- pa-member. Oo. Yung sa ano lang, sa tawag yun, sa palipad, di pa ako kasi yung Gcash ko hindi pa na-approvean. Ganun ba pare? Sige, Siguro 7 days pag-aralan na, ko sabi muna. 7 days, wala pa naman. Pag-aralan ko muna kung paano ba magpapalipad pare or pa-member pare. Sa pa-member na subukan ko na yan, pero sa dati pero sa palipad hindi ko pa nasubukan pare. Subukan ko yan pare. Bakit pare, magpalipad ka ba sa akin pare? Pare, pag may pare, marunong ako magpapalipad pare, papalipadan kita pare. Ang 100 dollar na agad pare, palipad ng pare, para makasahod na agad ako. Subukan nila yung pare. Kan ba ako? Tingin-tingin mo na ako baka Maring triple kamali. At mamilan ni Miglab shout out. Ayan. Kumaring Maring lovely Bulano, Miglab. ayan. Mark lovely naman. Miglab shout out Sige, Maring kumaring Mar, triple. relax lang ha. Huwag masyadong pagod sa trabaho. Sana all papalipad si Sir Ismail. Magpapalipad yan sa akin sa sahuran agad. Hindi pa. Pag-aralan ko muna. Baka naman sayang yung palipad natin. Okay, pag-aralan ka muna. Pag-aralan ko muna. Hanap muna ako ng tutorial dyan. Pamilan ni Miguel shout out pamilan. Maraming tutorial dyan. Kay Maring Triple, marunong magpalipad dyan. Maring Triple. Maraming salamat Maring Triple G Mix Vlog. Ang susunod po natin mag-live ay si Triple G Mix Vlog po mga kaibigan. Pasok lang po kayo doon ha. Maring Ran, shout out pare. Trabaho na ulit guys, tambay lang. Sige po. Gawa ka na muna dyan ng sambusa para may pagkain si Bossing mamaya. Bilang ako kasi wala akong ilang araw na. Yung 5 na yata. Wala namang ginagawa eh. Bukas, D.O.
Webis Diop ulit. Webis na yung pasok. Mama ni War nagwapa siya tato. Balatok ka Mama ni War, lagi ka nanalo kagabi ah. Best, sabi ni Amor Hardim Vlog. Ayan, sarang Amor rin. Dalmatian ba yan? Oo. Basta lahat ha, may shout out. Ayan, sabi ni Marimon. Alipin mo yun in the house. Maraming salamat po. Ayan, si Ma'am Hisa channel. Ayan. Wala to Ma'am Hisa ba? Lagi kayo nananalo. Ang grupo ito ni si Ma'am Aniwar at si Ma'am Hisa, magkagrupo ito. Si Ma'am Ninya Claire, ayan. Best Amor, ayun no, sana all my best. Ilan kayo ka magka-best dito ba? Amor Hardim Vlog, mila sa taat si Siko Yahoo, ayan Ma'am Amor, ayan. Sir Rans, mila sa taat from Milani, ayan. Bukyas, Costa Rica, maawa. Hindi ka sumali. May team Bukya pa nung sa huli ah. Wala ka ba doon? Hindi ka ba napili doon? Nagparulita ulit sa team Bukya. Isa channel mga sa tat from triple mix tag yan. Asa man kuno daog? Ako lang bulat tuhig 500 daog mo. Grabe 500. Mamila ni from Yormi ayan. Ay kagilok sa akong dughan, kagilok sa akong dughan. Nabatin ako ang kalipay ngilabihan. Salamat sa kong tugma imong gisuklian. Ay kagilok sa akong dughan. Triple D Mix Vlog, shout out from Hisay channel. Ayan. Sa diin nga Rolita man. Nagabi kay kay Mars. Salamat sa kong tugma imong gisuklian. Kay Mars. Kagabi kay Mars ba nagparulita ulit si Triple G sa mga team Bukya? Ay grabe kagilok kanunay kumahimuot sa imuhang pagtutok mo raman uog matunok ang ako. Busing Yormi, ayan. Si Jenlyn naka 500 din yan. Ayun, oh. So, Busing Jenlyn naka 500. Ayun, oh. Grabe. Yayamanin talaga itong mag-jowa na to ba? Laging pamimber sa akin, oh. Maraming salamat ha sa inyong mag-partner. Ay kagilok sa ako ang dughan. Huwag nagaling ko kaya tulog ko. Meron. Kahit mga ano mo doon, mga tayo. Sampo pa pinaikot niya sa sa team Bukya. Ay kagilok sa ako ang dughan. Wala dito man sa Bukya. Meron niya kagabi. Nagalisan lagi kasi agad kayo eh. Hindi kayo nakantay eh. Wala. Ma'am Jerby, shout out po. Yan yung 500. Ay, ito ba yung 500 Bossing? Salamat Bossing ha. Sa pag-share ng blessing. Pare Mael, pindutin mo lang yung dollar sign dyan sa gilid tapos pili ka kung magkaano, ganun lang yun ha. Yan. 15 million, shout out po sa 15 million. Mayan na lang nabawasan ng iBags. Sa akin nga oh, dalawang gabi na sunod-sunod na pulaw pa. Salamat sa maimong gisuklian. Ay kagilok sa ako ang dughan. Andun pa kasi Ma'am Ninya Claire, nalayo si Ma'am Ninya Claire kagabi ito sa Rolita eh. Hindi si Pilam Kids yata yun, si Pilam Kids. Maimong gisuklian. Ay kagilok sa ako. Bye Fran, shout out sa'yo, bye. Ingat sa pag, ano ba yan, trabaho dyan. Nabatin ako ang kalipay ngilabihan. Salamat sa kong maimong gisuklian. Ay kagilok sa ako ang dughan. Ang halok sa imong kung mati matukngan. Nabatin ako ang kalipay ngilabihan. Salamat sa kong sino gustong makidyan at kumanta mga kaibigan? Habang kayo ng hagdanan. Ba't ayaw na ito silupon ko? Nagluloko na naman. Tapo na naman ito yung silupon ko. Nagluloko. It's your boy, Jano. RBW, the best records.
hot mama. Bisan og ninyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Sir Francis Emilio, shout out. Ayan. Bisag nakaanak na Isa-isa yung lami shout kung out. gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag minyo na mura pa og dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Lupig pa'y teenager kung maoy Sa gusto po makapurma. umakyat ng mga kaibigan, may Sila ganun ang po dyan. babaeng dili magpasagad, ang ilang panglawas pirming ginatagad. Bisan og mamana dili yon magpalusyang, murag talaga dagan pa ang mabuang. Din sugdughan, lingig ug hawak, kung naay lakaw pirmigod naka-make up, naapay lips perti kapula. Parang Victor, shout out pre. Sa pahiyong niya, Ang Takpari, ayan. Maraming salamat ha, Mama Marian Tia. samot ka in love ang ilang Maring mga Victor, habi. Ma'am Joby, shout out sa inyo lahat. Pagbuhok, limpyo, Noong Victor, from Anywhere on it, yan. Ma'am Simply Chambi, shout out po ma'am. Maraming salamat po sa bukas. Thank you very much, Mama. Mailad, maala ang dalaga, nga nagkakuyaw ang hot mama. Oh, Hot mama, hot mama, hot mama. bisan og ninyo na hupag lang gihapon siya. Oh, hot mama, Walang naman sa mama, ayan. hot mama. Bisag naka Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ha. Update lang ako mga kaibigan na isang oras na ako. At mama, Ay, nakakalating oras na ako mga kaibigan. at mama, bisag minyo na mura pa og dalaga. Oh, at mama, Eh, mag-live pa si Maring Triple G, sa Brian Triple G. lupig pa'y teenager kung maoy makapurma. Ang ubang asawa nagdipindi sa banad, labi nagsiloso, ibawal magpagwapa. Bisag 20 plus pa, mura nagdudug nanay. Mga kaibigan, si Triple G Mix Vlog po. Sunod na live mga kaibigan. Hanggang po yung ano niya. sa Tamsak na lang po lawas, dyan. diligid maitgan kay nanimahong Nahulog hablas si Chip, hindi na salo. ayaw po pag-ingana, pag-ariglar sa lawas, kay Yun, hindi mo natural nagkataon, na ang Chip Chip ipangkita Chambi, sa ayan. tanan nga ikaw presentable. Bisag inahan ka, ang 15 ayan, million, maraming salamat pagpasexy, sa bariha inyong, sa ano, uban ba, kuyang pag-support sa akin. mabuporma, suot og leggings ang bakit. Toto, Biman, shout out, Toto. Pagka na lang, halatang at Anong nasa pag-direct to? kutis, hamis, o plansado. Daghan na karon mga mga hot, namion lang yun sila, pero dili igat. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og ninyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya. Oh, hot Lain mama, mata ko sa hot kakapulaw. mama, hot mama. Bisag minyo na mura pa og dalaga. Oh, hot mama, hot 16 mama, million, shout out. hot mama. Lupig pa'y teenager kung maoy makapurma. Ayun, mga kaibigan. RVW Transit Records. Wapa nga malita ang ako ang uya, pero pwede ko siya kalaw. Dagan ang naging sa pagilan, swerte daw ko, oh my God. Maldita lang kung magpalabingon na asiya'y gusto. Dagan ang naging mura siya ganghel, kung demonyo ko. Bisan pagawayon, pero malipayon, basta kauban lang taka. Isag medyo strekta, may 14 million dyan. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan sa inyong support. Magkasabot ko kay murag gusto raman ka o kambing. Gusto kang kiligon, happy lang tao. Maraming salamat ha sa kay Yormi, Ayaw ka sa kay Bossing. Maraming salamat sa inyong support sa pagpamimber.
kontento sa kagwapa ang imo batasan ako ra nga makaya bahalag maldita ako ra nang nagwantahon kisa nawong ang mautiso na gyud ng usbon Triple Dinsdag, salamat. Kumaring Triple. Ano more, salamat sa inyong pabidi-bidi. Naging sa pag-ilag, swerte daw ko, oh my God, maldita lang kung mapalabing mo na ay siya'y gusto. Kaganang nabingon mo na siya ganghel, kung di monyo. Pila na kabulan, pila na katuig, ugma na tuwa'y paglubad. Bisan Pods ka Vlogger, ayan, shout out. Ayan. Ayan, si Samli Samli, ayan, maganda. Jinja Nalaba, shout out sa harang, thank you. Ayan, si Pods Vlogger, ito. May ginaba ko siya, mga palablag ko din. Patamsak po kay Triple Jimmy's Vlog po mga kaibigan. Siya po mag-live 11 o'clock po. 11, 12, 4 p.m. dyan sa atin sa Pilipinas. Live po ni Triple Jimmy's Vlog. Ang plato galiro ay raw pa. Sa 10 million yan, shout out po sa inyo lahat. Asli Nicole ka na nga yun. Kanta ka bigan. Kanta ka nga dyan, Asli. Pero kira na ko ikaw ang pagkaslan. Usahay mabunog, usahay mabukan, biro di tagkain. Sorry, ka-extend ko po yan. Si may live, si Bossing Gently, 12 o'clock. Maring Triple. Salamat sa jacket po lang naman po, Ma'am Simple. Lahat po dito na pumunta, dyan nakita nga po. Para nila migin. Ikaw dayon mo pa yun. Alam din dyan na ba? Shut up dyan. Ingat po sa iyong trabaho. Bossing Gently, ayan. Si Bossing Yorny. Ba't laglag si Nicole? Mag-live kasi ito yung Triple. Mag-live siya, nakasit na siya eh. Arang po, Sir Host. Ayan, maraming salamat po. RC Sunshine. May live din po, Marie Triple, si Bossing Gently. 12 o'clock. Isang oras lang ako para magkano tayo lahat. Miss Everett Collection, Miss Wing. Thank you very much, Miss Wing. Ayun panalo mo from Monaika's birthday. For Orange. Thank you very much sa panalo ko. Nagbunga yung pinagpuyatan. Ayan mga kaibigan, sa mga kaibigan ko dyan na mga money-punit na. Maglaro-laro din po kayo sa mga pag-games para malay nyo, maswerte din po kayo. Hindi, ikaw na mag-live, Triple Jimmy's Vlog. Ayan. RC Sunshine 28, shout out sa iyo dyan. Wow, grabe ka kuyaw, imalik ka yan, nasa imo mo tanaw, maunit ko ka pula, paligid tawag, hindi niya garon ay hihi. 1 hour lang ako mga kaibigan para yung mga kaibigan natin na nandyan, mag-live din sila. Wow, sana all. Diyan, ang laba. Grabe, pare. Pwede ka na mag-in, pare. Panalo yan, pare. Panalo. Doon sa kay Ronaika na birthday. Tutang-tuta na yan, pare. Sana all. Yan si Ashley Nicole, kanta siguro to makiat eh. Hello, mega lang shoutout po sa lahat ng nandyan sa baba. Ay, akala ko si Ashley. Si Bossing Gently pala. Ashley ko, si Ashley. Kanya to eh. Nahihiya siya. Shout out, Ma'am Jean Lee Abiharon.
Hello, Sir Ismael, Credit Explorer. Kanta Big ka ba, up, Queen? shout out. Shout out, and hey, ma'am. Kamusta na, ma'am? Jinli Abiharun. Ay, okay pa sa all right? Na Ayan all. siya, no? Si Ashley. Ayan siya. Nahiya siya. Sabi? Ay, andyan Kanta ka ba? nga. Eh, Kanta ka, Ashley. pakilala mo nga. Kanta ka daw. Wow, ganda ni Ashley, oh. Kanta ka Ganda. daw. Dali. Hindi nagmana sa mama? Agoy! Hindi nagmana sa mama ba? Oo nga. Ganda niyan. Ay, anak mo yan. Kanang, Ma'am Jinli? Bunso ko, bunso. Ay, Magaling siguro kumanta maganda yan. pala anak mo, Ma'am Jinli, oh. Maganda pala anak Ma'am Jinli, oh. Hindi, maganda naman si Ma'am Jinli, oh. Kaya maganda rin ang anak mo. Hindi, totoo naman yan, eh. Ayan. Hindi nagmana, eh. Sige na, kanta na Ma'am Jinli. Hindi nagmana sa ang anak sa hindi nagmana ang anak ang ina sa anak. Si Nicolo. Ayan, kanta na Ma'am Jinli. Okay. Kanta na kayo mga isang oras lang ako makinig. Kanta na Nicole, eh. Yun na, kanta na para pag manalo ulit tayo, may donate ulit ako sa'yo pag nanalo tayo. Pag nanalo naman tayo sa mga comment. Alam ka tayo. Ikaw nga naman. Ikaw nga. Nahiya pa, eh. Ilabas ang talento. Hindi mo kaya, iya. Yan na po, makinig po tayo. Ikaw na pala Ano? ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na wag nang mag-alala Kita mo, Kevin. at lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Galing, ah. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Kaya't humihiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluwa pa. Na sana ay hindi Dapat na pakita yung siya mukha, eh, para ayos, eh. mag-iisa. Wala yung ano. Na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysayang pagmamahal. Dinamay ng nanay. Nakaitagal ko rin binuko. Nakaitagal ko rin hindi sinuko.
Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Eto na ang huling lawig na kanyang maririnig. Eto na ang huling tiling na dati siyang kinikilig. Eto na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Eto na, eto na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Oh, ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysaya pangmamahal. Na kahit tagal ko rin binubuo. Na kahit tagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Yun ang huling awit na iyong maririnig. Eto na huling tingin na dati kang kinikilig. Eto na ang huling araw na mga yakap ko't halik. Eto na, eto na, ingatan mo siya. Thank you po. Oh, galing-galing naman. Baka pwede pa Yun, isa. no? Galing. Baka pwede pa ng isa. Request pa ng isa dyan. Hirit pa, para dalawang kanta, o di ayos. Tapos mag-end na tayo, o di ayos. Saya-saya. Pinipilit ng nanay mag-YouTube na nadali ka tuloy. Ayan. Dapat ganun sa YouTube, walang hiya-hiya. Nicola, tandaan mo yan. Pag magiging YouTuber ka, wala kang hiya-hiya dapat. Tema ako, kahit sintonado ako, kumakanta pa rin ako. Para lang matuwa yung mga viewers ko. Ako din pare, kakanta naman ako kahit sintonado pare. Hindi naman masaya ang hindi naman masaya yung mga viewers natin sa kanta natin. Masaya sila sa pagkasintonado natin pare. Oh. Oh. Pag sabi nila kanta, kanta. Kahit hindi marunong. Eh, sige, bira. banat. Kanta pa, sige. Isa pa. Ikaw muna, Sir Ismail, hanap pa si Nico lang kanta. Tulog yung kasama ko kasi Muslim. Kaya hindi tayo makakanta. Hindi ako nakakanta ngayon para sinisipon ako eh. Kasi kahapon, doon kami sa bukid kahapon. Yorme. Nandun kami sa bukid. Masyadong mainit doon, kaya sinisipon ako ngayon. Iba pakiramdam ko eh. Hindi mo na ako kanta. Susunod na lang. Dami mong huli doon, pre, sa dami mong huli doon, Pare, dami mong huli sila doon, Oh, marami yan pare. Hanggang maghapon pare. Pero hindi ko lang nakita na na-delete yung ubang video. Sarap to yung asalin eh. Saka, asalin, tapos, yung pare, masarap yun adobo pare, adobo. yung sir, alam mo ba yung Pirito, pare. Nilagpang? Yung may gata pare. Hindi
Ganun ba yan? Pag-asal mo siya, pag-asal mo sa, ano mo siya, kusi-kusi mo siya ng konti, tapos pakulo ka ng tubig. Pakulo ka ng tubig na mainit, tapos lagyan mo ng kamatis, sibuyas, sa bitchin, asin, ayos na. Sa amin yan pare, lauwi ang tawag sa amin yan pare. Nilagpang tawag sa ba? Nilagtang yun sa inyo pare. Oh, ganun pare. Nilagpang na trag sa Kapag, yung, yung turag si pare, yung, halwan nata yun sa amo pare. dalag na maliit. Dalag. Dalag na ulit pare. Ito sa amin kasi, pag, maglagpang kami, lalo na pag makahuli kami ng maraming baki pare. Lalagpangin lang namin pare, masarap. Talaga masarap yan. Maki. Yung baki. Napakasarap na ulam yan pare. Salamat Ma'am Rona. Na-receive ko na po yung panalo ko po. Ma'am Teen Health and Beauty Tips, thank you po. Ma'am Simple Chambi, ayan. Ma'am Triple Gimmick Vlog, thank you. Ma'am Jerby, thank you very much po sa inyong pagpasok. Malapit na po tayo mag-end mga kaibigan. Yan, may love shoutout Ma'am Ronaika din. Maraming salamat sa inyong pagtayo. Ma'am Ronaika, thank you Ma'am Ronaika. Yan, may love shoutout Ma'am. Marine Triple, may love shoutout. Kanta pa si Nicole, isa kanta pa. Makinig tayo, kakanta si Ashley Nicole Kanama. Sana siya pa. Iyan, Kita yung mukha ba para baka ma-discover ka ng YouTube. Oo nga pare. Pan pa naman, marami pa naman makakatingin sa sa live. Yan, bro. Rans Kalug Official, may love shoutout. Ano tayo mga kaibigan? Abang inantay natin yung pagkanta ni Ashley Nicole, inabangan ko natin. Yan, may love shoutout, Ma'am Melanie Canmino. Banat Sir Smile, hindi. Hindi ako makapagkabanat ngayon, Ma'am Melanie, kasi parang sinisipon ako eh. Sa susunod na lang siguro. Saan ngayon pare? Sa bahay niyo ka pare? Pare? Sa bahay ka ngayon ninyo? Hindi, nakaduty ko ngayon pare. Wala naman trabaho dyan hindi naman ako. Mga motor pare. Mekaniko ako dito pare, ng mga motor. Ngayon walang masyadong nagpagawa. Magaling ka pala sa motor. Hindi naman pare. Hindi naman masyado. Kung bakaya lang pare. So, marami kasi mga pabago-bago yung mga yung mga style ng mga wirings ng mga motor, lalo na sa mga wirings ng mga motor eh. Merong ipay, meron ding magkaiba-iba na talaga pare. So, hindi naman matawag natin na mayroon makuan tayo dito, kaya natin lahat. So, meron ding makaya, meron ding hindi. Okay pare sa sa lahat na kuan pa rin, nung mayroon lang ako na troubleshooting diyan. Kaya ko yan, pero kung yung wala, hindi ko yan kaya pare. Lalo na yung mga malalaki na CC pare, lalo na yung about 600, 300. Wala akong code-coding diyan. So, pero sa mga maliliit lang, kaya ko yan. Kaya mayroon ako mga code-coding kung paano madidetect yung mga sira-sira sa mga motor. Ayos. Nasaan si Ma'am Nicole? Parang meron ba dito na pwede na magiging forever? Walang forever. Hindi, walang forever kasi pangalan mo lang. Wala na forever. Wala na forever eh. Yan, naka-mute ka. Baka kumakanta, naka-mute ha. Oo nga, parang kumakanta na yan si Ma'am Ashley, pare. Kaya lang naka-mute. Ma'am Ninya Claire Teresa, shout out po sa iyo, ma'am. Maraming salamat po sa pagpunta. Ma'am Simple Chambi, shout out po.
Si Resmail og sira na puso na sira puso pa. Yan, sira na puso na pare. Yan ang hindi ko kaya, ano, Ma'am Melanie. Mahirap yan, Ma'am Melanie. Dr. Lab. Buti na kung may pantapal ako dito, itapal ko na parang nagbo-vulcanizing ba, pare. Ilan ni Triple G? Ayan, mga kaibigan. Ilang minuto na lang po tayo, mga kaibigan. Mga 10 minutes na lang po tayo, mga kaibigan, para mag-in tayo. Para natin konti. Ang dali naman mag-in, pare. Pabutin mo na ng 2 hours, pare. Nandiyan pa rin may si Maring Triple G, saka si Maring Jenlay. Ganun ba? Sige, pare. Sige, pare. Ikaw bahala, pare. Total, kota ka naman dyan. Update lang ako kasi wala tayong Sige, pare. Hindi mag-end ako, Mari. Makakatulog din ang mata ko kasi na rin. Bukas ulit, wala naman pasok bukas ulit eh. Bukas ulit tayo magkita-kita. Kota na si host. Di mo Ayan, kota-kota na yan. Maring Triple T. Huwag ka nang mag-ano. Hindi ka na rin naka-live eh. Andun lang din kami sa'yo. Alis daw siya, pare. Si Maring Triple. Saan ka malis, Ma'am? Maring Triple. Ano lang ko, isang oras lang ko. Saktahin ko lang. Bukas na naman ulit. Work ako ulit kasi di naman kaya ayusin ni Sir Mael yung puso ni Sir eh. Kaya yan? Hindi, kaya ko yan. Kaya ko yan, Ma'am Melanie. Mayroon akong kwan dito, mga interior dito na bago pang tapal ko. Ayan, i-vulcanizing lang natin yan. May pumbulkit ako dito, Ma'am Melanie. Kaya yan. Walang hindi kaya natin yan. Meron tayong pangbulkit dito, ayan. Si Tikoy, sunod ka na kay Sir Ricky. Sino? Mag-live ka na si Tikoy. Sunod si Triple G Mix Vlog. Ayan, tawang-tawa si Ma'am Melanie, oh. Ayan, Ma'am Melanie, mag-live shout out yan, Ma'am Melanie. Ayan. Ako, maya pa ako mag-ilis, mga 8 ata. Mag-ilis ako, mga 8 p.m. Hanggang, siguro, 10. Sige. Salamat Ma'am Simply Chambis sa iyong pagsama sa ating live, sama. Asan na si Ma'am Nicole? Ba't hindi pa kumanta si Ma'am Nicole? Yan, Ma'am Nicole, kanta ka na dyan. Nakamute si Ma'am Nicole, ha? Oo nga. Baka panay kanta na ngayon. Pagod ako. Ingat-ingat kayo sa work niya. Huwag niyong pabayaan sa sarili niyo na mama. Tawag lang ako, idol. Alam ko, Ramadan ngayon, busy kayo. Pero huwag yung pabayaan sa sarili niyo. Unahin yung sarili niyo. Ayo nga, Ramadan pa lang ngayon, patre, no? Ayan, si Ma'am Melanie, parang stress yan si Ma'am Melanie dyan siguro, no? Dahil maraming gawain sa kanila. Si Melanie, si Ma'am Nel. Hindi, iba yata. Si Ma'am Nel. Iba rin yata yan. Si Lovely Rage, Maria Amor. Lovely Rage. O nga, nandun sila sa Saudi sila, no? Saudi kami. Ikaw pare, andun ka din sa Saudi pare? Saudi pare. May kuan pala dyan. Kasali ka pala sa sa kondat sa Ramadan dyan. Huwag masyado si Ricky, ayan. Lang, kaya pala. Isang buwan lang naman yan. Matagal ba magramadan? Restin siya. Pare, matagal ba magramadan dyan, pare? Ilang araw ba yan? Isang buwan, pare. Isang buwan. Uy, grabe naman yung Ramadan na isang buwan pala. Kakain sila ng gabi. So, araw hindi sila kain. Ay, grabe naman yan, isang araw. Kaya maraming luto sila. Maraming more shout out. Kaibigan na lang ako, 4 minutes. Ayan.
Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin na live. Ako po ay masaya po. Nandito po kayo lagi sa akin live makasuporta. Sakit katawan ko kaya tulog ako agad kagabi. Si Ma'am Melanie. Sige, naiintindihan ka namin, Ma'am Melanie. Sige lang, okay lang yan, Ma'am Melanie. Maring lovely. Ay maring Triple G, mag-ano ka na po, mag-open ka na po dyan. Ay mag-end na ako. Maring Triple G Mix Vlog. Ito na po yung susunod. Mag-end na po ako in 3 minutes po. Thank you very much po sa inyo Pare, maraming salamat pare sa pagpasok pare. Sige lang pare, sige lang pare. Okay pare. Arang si Ma'am Grace. Si Ma'am Grace pa pala, nasa Saudi din ito. Oo nga, si Ma'am Grace, Bisito sila si Paring Bulano. Ayan. Busy din ito si Ma'am Grace. Ayan, Ma'am Grace, may gilap siya at Ma'am Grace. Ayan. Sobrang busy. Palagda, Oo. Mga Saudi boy. Sa mga basta Saudi boy, mga gwapo yan sila pare. Ako lang yung pangit. Oo, kasali ka dyan, Ray, sa Saudi boy queen. Kasali ka sa gwapo dyan. Kasali ka sa mga gwapo na mga Saudi boy natin. Paring Bulano. Si Paring Bulano. Galing pa kumanta. Daming chicks yun. Oo. Walang forever. Binata pa ba yan si Paring Bulano, Paring Ricky? Lahat kami dito binata pre. Ay, oo nga. Sorry pre, nakalimutan ko kasi, natanong ko kasi. Nakalimutan ko kasi. Maring Grace, mag-ain na po ako Maring Grace kasi mag-ano po siya. Ayan, hagdan. Ay, wala na. Para mapin po natin Maring Triple G, nasaan ka na? Magin na po Maring Grace. Pasensya na Magin na. Malapit isang oras lang pala. Yung tutulog. Ayan, ano. May pang-premiere pa ako. Baka wala ka ng calcium dyan. Ka ng Melanie. Huwag mo na pilitin. 3 months. Ay, nako, ayan. Maring Grace, thank you very much. Sa 3 months. Okay. 3 months pa tayo. Sana all, dami pa. Ang yaman talaga ni Ma'am Grace, no? Nagpapamember, nagpakulay ng buhay mo, Paring Ricky. Dami na Paring Ricky ngayon na natanggap na biyaya, no? Sana all na lang tayo dito. Ayan, katapos lang work, pare. Ayan Kasi Mega France, taga Bohol din yata ito France case ganun ba, pare? Ma'am Jorby, shout out. Maraming salamat po. Ayan si Ako nakaupo yung amo ko kaya doon muna. Ako. Maging ako pare? Sige pare. Ikaw bahala. So, paano na? Nicole. Bye-bye, Nicole Ashley. Okay, baba na ako, pare. Maraming salamat, pare, sa paakyat mo dyan. Sige, pre. Maraming salamat, guys, sa inyong sa ibaba at sa mga kaibigan. Kaya ako, out na ako. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong walang sawang pag-support sa aking channel. Thank you po very much talaga sa inyo. Ako po ay pinagpala. Dahil lagi po kayo, nagpinagpala ko sa inyong mga kaibigan kasi andyan po lagi kayo nakasupport sa aking live. Ingat po kayo lagi mga kaibigan, lalo na dito sa mga kaibigan kong mga taga Middle East. Huwag niyo po pabayaan sarili niyo kasi alam ko busy kayo ngayong time. Kumain po kayo mga kaibigan, huwag niyo pabayaan sarili niyo para di po kayo manghihina. Isang buwan lang naman po yan. Ingat po lagi. God bless po sa inyo lahat. Sa lahat po ng nandito ngayon sa aking live na pumunta dito. Lalo nang tambay talaga sa akin na si Ma'am Champi. Sa aking mga katropa. Thank you very much sa inyo lahat. Ingat po kayo lahat. God bless. Huwag po bayaan sarili dahil yung pong ating kayamanan. Bye-bye po. Ricky Vlog sign off. Thank you.